Charot. Kabahan ako baka... Ah! Sakit sa puso. Oo. Oo. Ay! Ah! Lakas! Oo. Oo naman, mahal ko yan. Ay! Oh, meron pa rin. Telling the truth, telling the truth. Oo. Hindi. Ah, wait. Ah! Ano ba yan? Hindi. Oo. Madalas ako umiihi sa kotse eh. Hindi. Hindi. Kinakabahan ako baka... Ah! Always your number one SM radio station. Love Radio. Ano, makabaog.